alam, guys. Sabihan nyo naman ako. May paribol pa si Mayora, ganon. Tapos ito, may GC pa. Kumingalaw lang yung may ororama. Kung kailan yung alis namin, lilipat. Pag nagpapap ko ng orders, tapos kung marami. Merry Christmas and Happy Holidays. Hello guys, good morning. So today is nagluto ko ng breakfast namin. Yun. So ito yung ating breakfast. Hot dog. Tapos isang ito. Tuna. Ayan. Tuna, tsaka ito hotdog. Alam nyo guys, meron pa kayong alam na pwedeng yung pagluto nito kung pwede may dagdagan. Like sa corned beef, dinagdagan ko siya ng patatas, parang mga ganon. At hindi ko pa na-try na magdagdag ng gulay dito. So yun, kung meron kayong alam guys, sabihan nyo naman ako. Para naman may idea ako, no? Pag nag-ano ko ng saging, kaya ayan yung nagiging itsura niya. Matagal siyang matanggal yung mga blocks. Ayan, ano yan guys, ano pang tawag dyan? Sayote. Yeah, sayote pala yan. Tanglad. So, ayan. Tanglad yan. Tapos, ayun, ingay ng aso, ang aga. Tapos, eto lang yung ilalagay ko. Malunggay. Medyo madami itong malunggay na ilalagay ko. So, ayan. So, yun lang yung ulam natin. Yun lang yung ulam natin today, guys. Dahil nagsabaw lang ako kasi medyo dry yung aming kakainin ngayon. At alam nyo ba, si Papa nanalo siya dun sa party. Yay! may napanalunan siya, guys. Ito yung free nila this year. Isang pack na Virginia. Tapos, meron ganito, El Real Party Pasta. Parang pang kids ata ito, yung mga may color. Yan, colorful na Tapos yan. Ito may 500 grams na spaghetti. Tapos 250 grams sa pero mas bongga yung before. Mas bongga yung before kaysa ngayon. Pero okay rin na din yan. Tapos ito yung napanalon ni Papa. Yun nga yung ginamit ko na melamine siya pa 100% melamine square casserole with cavalier, diba? Bongga. So may paribon pa si Mayora, ganon. So ito yung napanalunan niya. Tapos ito may GC pa, may GC na 200. Ito din nabunot siya, hindi pala, napanalunan niya pala to. Ito, sa games, $200 pesos. Tapos, ito naman sa sister-in-law ko to, meron din siyang napanalunan din niya to. Tapos, hindi naman ito niya magagamit. So, ipapalo niya lang niya sa akin. Tapos, bibigyan ko na lang siya ng 200 sa cash. Kasi, para mabili ko dun sa, sa Ororama, to naman pwedeng mabili. Kaya, ayan. Ito yung casserole. Ito siya guys. Ayan. Siya? Ginamit agad. Pero hinugasan ko na yan, ha. So, yan. May flour. Pero, sobrang siya. Sobrang makapal. May kasama din siyang ganito. Diba? Oh, bongga na. Tapos, may cover pa yan, guys. Yun, may cover doon. Ayan. So, bongga. Ito yung sabaw. Ayan. Ayan. Yan yung gusto ko. Yung nagkakakulay na siya. Yan. Masarap na yan. Tapos ilalagay ko rin yung ating malunggay. Hello guys. Actually, lang. Kaya pa kami dumating. Pero ngayon lang ako nag-vlog kasi kanina pinatulog ko si Hagrid. Gusto ko ng plato. So, yun pala yung aking gift check na pinakita ko sa'yo kanina, yung tag 200, bali 400 pesos yun. So, dahil doon lang pwede sa Ororama, ito yung Ororama namin. Hindi ko alam guys kung mayroong Ororama din, Ororama doon sa ibang
Pero sa Mindanao, hindi pa, parang feeling ko Mindanao lang yung may Arorama. Hindi ko sure ha. Pero yun, dahil yung gift check is yun dapat yung So yun, bibili ko na kanina. So ito yung total ko. Ang total ko is ang liliit ng kanilang mga hindi yata makita. Hindi mag-focus. Ayan, nasa 501. Yun. So may abono akong konti, mga 100 plus. 101. Ay, hindi 101. Kasi 561 pala ang total. So yung nadagdag ko is 161 at 28 cents. Yun. So i-haul ko na lang sa inyo guys. Kita ko sa inyo kasi medyo marami din naman konti. So eto, bumili lang ako ng snacks kasi ito yung kailangan talaga dito sa bahay kasi alam niyo naman kailangan talaga ng snacks. Yung si Hagrid, kami. So ito is binangkal, sesame seeds cookie. Tapos ito Tortelicious. So manhona brand, itong manhona brand, ito yung pinakamura dito na Tapos masarap yung mga nila. Hindi ko alam kung meron dyan sa iba na yung manhona brand. Pala ako, ito bumili ako ng may kasama na bread. Kinuhanan ko na kanina. Na-shock nga ako pag punch. 59 pesos. Color key naman ito. 59 pesos. Yung mga bread na binibili ko isa sa 35 lang. Ang dami na. Chris Baker nga. 35 lang. Ayun. Nagreklamo tuloy. Pero yun yung nabili ko. Tapos eto, bumili ako ng tissue. 2 tissue. Tapos eto guys, bumili ako ng Tide. Ariel, Downy, Sunrise Fresh. Kasi medyo mainit ngayon. So perfect yung Sunrise Fresh. Kasi mas lalong babango yung damit. So bumili ako ng floor wax. Hindi pa namin alam. Guys, hindi pa namin alam guys kung kailan kami aalis. Kasi ang dami sa inyo, alam ko excited din yung iba na malis kung kailan yung alis namin, lilipat. Pero hindi pa kami sure sa buwan or I don't know, basta i-update ko lang kayo kasi ayokong magsabi dito sa vlog ng yung exact talaga na kasi baka maging sinungaling naman ako kasi may mga alam niyo naman may mga pangyayari hindi natin alam, diba? So ayoko maging sinungaling kasi alam niyo naman tao lang tayo, minsan mga desisyon natin ay iba din, diba? Pero yon. Tapos bibili ako ng toothbrush, 2 toothbrush. Classic na yung binibili ko na toothbrush guys. So yan, kay Papa tong blue at saka akin yung pink. Si Hagrid na lang yung hindi ko pa nabilhan ng toothbrush na bago kasi wala doon eh. Ang maliit na Fujisan kasi naubusan ako. Kasi ngayong 10 na lang ako bibili yung malaki. Tapos eto na lang, posporo or ano tawag sa Tagalog, hindi ko alam. Sa amin posporo. Kasi ilang beses na akong bumili ng lighter guys, yung parang egg lighter na para sa oven. Ang bilis masira. Tapos meron pa akong yung lang, yung isinaksak yung parang panggas. Meron ako. Ang dami ko pang ganun, pero yung aking yung aking lighter na talaga hindi siya nag-ano. So gusto ko bili ako ng lighter next time siguro yung talagang may quality na talaga na hindi ako bili ng bili. Pero for now, eto lang muna yung binili ko. Argentina na corned beef. For this week yan, nalalagyan ko ng patatas. So, finally, bumili. Kasi may nag-comment sa iyo, diba, na honey at saka lemon ata yung sinabi niya. Nakalimutan ko yung name niya. Pero, thank you sa So, ayan, bumili na ako ng honey. Actually, mumura yung honey lang to. Pero, ito-try ko din. Ano lang to? 53 pesos ata lang ito. 54. Ayan, bumili ako. Tsaka, meron pa akong lemon dyan eh. Tapos, ito sayote para sa gulay. Gulay namin. At saka, magic sarap. Pagkamatayan na mayonnaise. Yan naman yung aming favorite. Sponge. Ayan. Isang So, yun. Yan lang naman yung binili ko, guys, sa nasa nakuhaan ng 400 pesos. So, nagdagdag lang ako ng 160 plus. Yan. Bili ko. Tapos, ang gawin ko pang gagawin, alam niyo guys, hindi natatapos yung ginagawa ko. Alam niyo, dito ko nai-stress kasi alam niyo naman dami kong ginagawa talaga guys. Hindi kagaya kasi noon na
Noon yung talagang plain housewife lang talaga ako. Pag noon naman, yung plain housewife lang ako, talagang nababagot ako talaga. Parati lang ako nanonood ng YouTube, ganun. So, hanggang sa, pero ano talaga ako guys, ang tawag doon, business minded ako na tao. So, even though nandito ako sa bahay, gumagawa ako ng mga ano noon, mga peanut butter, mga mga binibenta ko noon. Basta dami kong binibenta guys, puto. Pero dito lang ako sa bahay. Pinapa-display ko dun sa aking mama, sa may tindahan kasi si mama doon. So, yun. Parati ako nag-ano. Pero noon lang kasi, parang hindi ko inaano yung aking business. Parang, yung tawag doon, hindi ko siniseryoso yung business ko. Or, basta hindi ko alam kung paano i-handle yung money ko sa aking business, ganon. Pero ngayon, okay na. Medyo nakuha ko na yung, parang formula talaga. Pero, yun, basta yun guys. Ngayon, medyo mas marami na akong ginagawa. Tsaka, ini-imagine ko na kung mag-aaral na si Hagrid. Mas marami pa yung aking gagawin, sobra. Pero, alam mo yun, nire-ready ko na yung sarili ko. Kaya nga, mas lalo kong pinapractice ng mabuti yung aking syempre, meal planning, hindi naman mawawala yun. Part of the, na talaga yung plan. Tsaka yung mga to-do list ko for daily. Kasi, sobrang dami ng ginagawa ko, guys. Minsan, tinatamad na akong maglaba, nakakalabay ko maglaba. Basta yun, pero alam ko makakaya ko kasi ngayon, kasi noon si Papa parang prinsipe lang siya alam mo yun, para siyang prinsipe talaga na lahat ng gawain talagang ginagawa ko lahat. Kasi, basta, kasi feeling ko kasi noon, yun yung duty ko talaga na ayokong basta para siyang prinsipe. Pero ngayon, nagiging na ako nagiging practical na din ako na, okay, Papa, kailangan ngayon, dahil alam naman na may negosyo ako, nag-YouTube pa ako, meron pang si Hagrid, kailangan dito sa bahay teamwork na tayo. So, pinag-uusapan namin ni Papa parati yan. Nasabi ko sa kanya, teamwork, kailangan ganito. Sa gabi, ikaw na maghugas ng plato pag nagpapak ako ng orders, tapos kung maraming orders, kailangan mo akong tulungan, ganun, yun yung sinasabi ko sa kanya parate. Tapos, si Hagrid, kailangan ikaw yung magpaano sa kanya sa gabi. So, dito sa bahay, parang ang gino-work ko yun yung teamwork namin sa bahay. Tapos, si Hagrid yun, ang duty niya sa Hagrid, ni Hagrid talaga is yung maglinis na kanyang toys. So, yun talaga yung kanyang trabaho. Pero, yun. Chika lang ko ng very light. At saka pala guys, naisipan ko lang na every end ng aking vlog is may sasagutin akong tanong. Basta yun yung naisip ko na magsagot ako ng isa or dalawang tanong. So, kung ano yung mga tanong ninyo, kasi sobrang, ang dami palang mga tanong na hindi ko pa nasasagot. Parang naipon na siya lahat. So, every vlog, parang sa end ng vlog ko, masasagot na lang ako ng tanong para, diba, at least ma-explain ko ng mabuti. Kasi feeling ko sa pag Q&A, masyado siyang mahaba kung puro mga questions yung talaga yung kung maraming questions na sagutin ko, medyo mahaba na. So, at least, diba, kung isasabay ko sa vlog, mas, mas ma-explain ko ng mabuti, diba, parang ganun. So, yun. So, ililinisin ko muna to guys, yung aking mga kalat. So, yun. So, sound trip tayo today, guys. Habang naglilinis. Good evening, guys. Nagluluto na ako ngayon ng hapunan namin. At, yun. So, yung gagawin natin is actually na-cut ko na yung ating hot dogs. Gagawa ko ngayon ng fried rice. So, yun yung gagawin natin.
Tayo natin inumin ito, guys. Sour. Ito yung advice niyo na lemon with honey. Ano pala to? May nag-advise sa isa, tapos yung isa si Mary Queen Mandate, Mandate. Cheers! Hindi ko pala, alam ko pala i-pronounce yung name. Tapos yung isa nakalimutan ko yung name niya. Na nag-advise ng ano, ganito. Sarap.